Tanong nga si Ineng, bakit mainit ang ulo ni Otoy? Bakit daw utoy? Ay, bakit daw ineng? Good morning. I'm Pinterest. Go Pinterest. What? You are what? Pinterest. Oh, this is the question mark of quarantine. Wow, I love this kind of report. Uy, taray. Uy, gusto ko na maging vlogger. Subscribe. What are we doing? Fly Emirates. I wanna be Nasira your yung camera. favorite boy. Bye. Dahil check mo nga, baka best friend mo. Hey! Hey! Kaway ka doon! Meron din dyan! Hi! Day 100 of quarantine chart. Kailan tayo nandito? March 12. Time-lapse mo yun? Yeah. Hi, Daddy Utoy Vlogs. Suplado kayo si Utoy. Si Ineng Vlogs. Si Ineng. Sino ka? Ano lang, ako dito tambay lang. Ano talaga ako eh. Doon talaga ako nakatira. Ito. Ano lang ako dito, nakikinig lang ako sa So ngayon magkukuking show kami ng Tanong nga si Pancit Ineng, Canton. bakit Alam mo ka ba? Suplado kayo si Utoy. Tanong nga si Ineng, bakit mainit ang ulo ni Otoy? Bakit daw utoy? Ay, bakit daw ineng? Di pa naliligo! Is that true? No. Alam ko na. Hindi pa nagme-merienda? Merienda na yan. Hindi pa Na. natutulog! Wala pang Pancit Canton. Okay, magkukuking demo na kami ng Pancit Canton. Yan naman. Ano to? Ganyan talaga. Tapos dapat yung kamay mo basta. Gagawin mo. Nakikinig ako. Nanginginig din ako dito. Bakit alam mo yun? Bakit hindi na natin ginampi? Kuling na lang alam. Huwag na, sige na. Ay. Alam ko na.
Uy, ba't nag-crack na eh? Okay na, stop na. Happy birthday.